Okay. Guys, okay nagat ako guys. Kakagatin din natin guys. Sana yun, dapat makabawi tayo guys. Limaw guys oh. Eray baw ganda. Makaw. Yung guys, meron. Ang laki. May salimaw guys oh. So hibas ngayon guys pala. Ibas mo ako yung dito. Na ano do? Ano ito? Ang gunay. Ano pa ako? Ha? Kanan. Ano? Meron ng isa guys. Kirikit-chat ka. Basta guys oh. Yan oh. Turaw. Hindi ko nahuli guys. Ang bilis. Yeah. Ito pa oh. Tuway. Tuway guys oh. Dadun tali na tuway. Kaya nakita natin. Yeah. Karabila dida. Pangan yun. Yan pa guys oh. Tuway. May naman ninakdasan. Yan guys oh. Tapos ito pa. Yan may naman ninakdasan. Ay kaso. Yung lambakan. Dito kami guys dati nanuway. Ang dami. Napakan lang namin. Kung sa tutukat ng wadag ko na kaso wala na ko nagpakita. Hindi ka masarap. Kaso. Yan, bangin. Bangin may dito. Ito ang parang. Ano nila? Lusad, lusad. Ako? Hindi ako. Ako na lang butang. Ako. Yeah, ispatila. Uy, lalo ito dito kumiwa. At least nakuha pa rin. Kahit pumasok na sa butas. Yung guys, nandun sa butas.
Yun guys, lumabas. Okay. Yun guys, so kinagat ako guys. Kakagatin din natin guys. Sana yun, dapat makabawi tayo guys. Nasaan na yun? Tumakbo yun dito. Di ka dito. Yun guys, oh. Ito ang kumagat sa akin. Yeah. Yan guys, oh. Ito ang kumagat sa akin guys. Ito guys ang kumagat sa akin guys. Sakit. Limaw guys, oh. Lumakaw. Nung guys, meron. Ang laki. May sa limaw guys, oh. Babayi pa, tambok ito. Ako na lighton. May dalaging dito mga limaw. Okay. Ayun guys, nakadali rin kami ng alimango. Puti na lang dito kami dumaan guys. May kaso. Kaso guys, lumubog. Usa na alimango, usa na kaso. Dua. Agi pakit ngayon dako-dako na alimango. Pangkin. May bagongon guys, so dadalhin na natin guys. Ha? Marian, Marian. Manuli na. Siguro maraming nanguha dito ng kaso guys, kasi madalang. Guys, meron eh. Ang laki guys, malaki yung nadali ko. Yan guys, oh. Nakachamba kami ng malaki. Mas dako pagod ang limang. May dapat to dito katusa, nadulat to. Meron pa isa guys. Nakadalawa agad kami dito guys. Pumasok kasi kami dito. Ang layo pa ng pinanggalingan namin guys. Buti na lang nakachamba kami dito. Kadang patay na to ay. Hello. Siguro. Paon na da. Pinanhiluan ada. Paon na da ito sa bubo. Pinanhiluan. Ay na pagsunod na di. Kayo, oh, ito may da. Di sa kala. Meron guys. Idali natin guys. Meron pa pala guys sa may paa ko. Yun, Bukat. Kaba, wala kong gas. Tanga. Parang papansin guys yung kaso na to. Gusto niya palang magpaulam.
Ayan guys, pabalik na kami. Ito masakit. Nakadali din kami dito ng 3. Ay 4 pala. Meron guys. Kaso nasa ano, sa may butas. Ito na. Kang pumasok uloy. Lumabas ka dito. Uloy. Muntik na naman ako makagat guys. Nirakpan mo? Guys oh. Tinakbuhan pa ako guys. Wala, sumulod pa. Ano? Pasugad. Dapat ka lumango. Waray makuha ni. Tuman. Oh. May malaki pala guys. Sana lumabas. Sana kaya yun guys. Lubog na, lumubog. Nahuli rin guys. Ada po mama daw. Wala ang kagat. Wala ang kagat. Yung sipit na iwan. Napakalayo na guys ang pinanggalingan namin. Makahanap lang ng ano, pang ulam. Pero hindi rin kami guys logi kasi may alimango. Tapos medyo marami na rin yung ano, huli namin ano kaso. Testing ka pa na makagat ka nga ni. Ayan guys, pauwi na kami guys. Ito na ang huli namin guys oh. Kahit pa paano may pang ulam din. Ano pa guys oh. Na. Dito na kami guys sa may daan. Una didi una. Maganda na ngayon ang daan guys kasi hindi na maputik. Kasi hindi na umuulan. Kaya bumibilis na yung lakad namin. Baka mayroon pa dito. Pandagdag. Ayan guys, nandito na kami sa mayan, tabay. Nalinisan ko na guys oh. Ito
Kadali rin kami guys ng pangulam. Yan guys, may pangulam din. Pag-insaw na lalit ulat otro. So yun guys, hanggang dito na lang ang video namin guys. Hindi ko na ipapakita yung pagluto. Hindi muna kami mumukbang kasi mahaba ng video. So yun guys, ingat na lang po kayo palagi guys, and God bless po sa inyong lahat. So yun guys, bye bye. Bye-bye.